Hi guys, welcome to my channel, Learn Twice PH, and I'm mommy Joylyn. Sa video na to ituturo po sa inyo kung paano i-remove yung expand or collapse arrow po sa Word document. Built-in po kasi talaga yung na-feature eh. It. Ito po kasi yung task ni client sa akin ngayon, gusto niya yung ipa-remove. Kasi pag nag siya minsan, hindi nasasali yung ibang paragraphs kasi nga naka-collapse po yung... Um, paragraph dahil po dun sa arrow na yun. So, ito yung tinutukoy niya. So, ito yung collapse arrow. You know, kung mapapansin mo, parang meron siyang triangle na inverted. Kapag i-right click mo po yan, ito po yan eh expand or collapse so expand heading o kaya pwede mo po rin yun po i-collapse so pag nangyari po yun pag ipiprint mo minsan yung iba naka-hide kasi hindi mo na malaya na naka-expand uh, pala yun ay I may mean, naka-collapse pala yun so ang gagawin natin para ma-remove yan uh, gawa tayo ng new file blank document ayan so bago tayo mag-type ng kung ano-ano dito ang una natin gawin ay punta tayo dito sa styles. Tapos, hanapin natin itong no spacing. Katabi lang po siya sa normal. Ito po yung no spacing. So, kapag nag-type ka na, for example, uh, title, form. Ayan. So, naka-no spacing po siya. So, pagin na-next -ne natin, for example, next. Ayan. So, gawa lang tayo kung ano anong word dito. So, kung mapapansin mo 'pag iiaano ko 'yung arrow ko or 'yung cursor ko po dito, wala po siyang arrow, 'di ba? Kasi nga nakadepende po talaga 'yan sa styles. Na ito po 'yung factor na to kung saan mag -a affect po sa paragraph na kung ano meron po tayo dito. So, for example, if i-copy natin 'yan, ganyan, 'di ba? Wala ka makikita ng arrow dito, yung triangle arrow kung saan pwede may expand or i-collapse. -co so, yan po yung solusyon. I-click muna yung no spacing bago ka magta-type. So, kung babalikan natin yung uh, isa dito, itong template na to. O, oh, ayan, andyan yung arrow. So, for example, if i-copy paste natin to, tingnan natin kung ano mangyayari. Kasi nga, naka-format na po siya. So, anyan po siya kasi nga, nakaka-copy paste po siya na ganyan. E kung ikaka-copy lang po natin as text only. O oh, ayan. So text only, wala po siyang uh, arrow dito. Kasi nga naka no spacing po yung styles natin. So ito ikaka-copy natin kung ano tong uh, Arial 10. So ikaka-copy lang din natin. Arial 10 tapos hindi po siya naka-bold. Oh ayan. So if format na lang din po. So ayan po yung solution natin. Ah uh, sana nakatulong po ito sa inyo. So as a virtual assistant po kasi okay, um gumagawa din po kasi tayo ng admin task, 'di ba? Lalo na yung mga na-assign as general virtual assistant, may mga admin task po. So if ever maka-encounter po kayo ng ganitong issue, so alam niyo na po kung paano i So, thank you so much for watching. Please like and subscribe for, for, for future uploads. Thank you.